Nag-courtesy call rin ngayong araw si Pangulong Marcos Jr. sa tanggapang pangkalatan ng Iglesia ni Cristo dito po sa lungsod ng Quezon. Personal na ipinarating ng Pangulo ang kanyang pagbati sa tagapamahalang pangkalatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid ni Eduardo V. Manalo. Detalye mula kay Weng de la Fuente. Personal na bumisita si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Central Office ng Iglesia ni Cristo na matatagpuan sa Quezon City. Naku po! Marami na naman iiyak dito. Kasi alam nyo mga kababayan, yung mga DDS, orki ba dumalaw si Sara nun dito kay Manalo? Ha? Kay ano, ito yung kanilang pinaka mataas eh, di ba? Be, parang ano na sila nun, parang nakapuntos na sila. Hindi nila alam na lahat naman welcome. Welcome para bisitahin ang tagapamahalang pangkalahatan na si Eduardo Manalo. Kita nyo? Diba? Alam nyo na. Ayaw ng mga DDS yan. Nagagalit sila. Kaya sa susunod, baka marinig nyo, pati mga Iglesia ni Cristo, aawayin na nila. Wala namang kinalaman siya politika. Diba? Ganyan yung mga tanga. Diba? Yung mga tanga, wala naman sa issue, pero yun yung binabanat nila. Ganun yung mga tanga. Yung mga bobo naman, wala naman sa argumento, pero yung mga binabanggit nila, daig pa, pambobo. Diba? Ganun yung mga mangmang. Bakit? Eh kasi nga mga walang alam. 'Di ba? Gets ko na. Buti naman. Opo, nananahimik nga. Oh, alam niyo na, pahiya eh. Paano hindi mananahimik si Sara? Chichay Castro. Napahiya. 'Di ba? Napahiya. Ganun yung mga idol ng mga tanga. 'Di ba? Eto na. Dumating ang presidente sa Central Office kaninang hapon kasama si First Lady Liza Araneta Marcos at panganay na anak na si Ilocos Norte Congressman Sandro Marcos. Ako po, lalo na kasama si Sandro. Tapos kasama pa ang First Lady. Ano na? Iyakan na sila. Iyakan na. Tuloy. Ito na ang pangalawang pagkakataon na bumisita si Pangulong Marcos mula nang maluklok sa pwesto. Naku yan. Paano yan? Pangalawang beses na palang dumalaw yan. Samantalang si Sara parang minsan lang. Sumaslamang na si Pangulo, ha? Kasi si Pangulo nakakadalawa na. Tapos yung isa na nananahimik na, hanggang ngayon, isa pa lang. Pero ulitin ko, para sa mga tanga, bobot mangmang na mga DDS, puntos na raw sa kanila yon. Tuloy, happy birthday po sa tagapamahalang pangkalahatan, Eduardo Manalo. Sa mga kapatid natin na mga Iglesia ni Cristo, shout out po sa inyong lahat. Malugod na bang hinarap ang Pangulo ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo ang kapatid na Eduardo V. Manalo? Nako po, Diyos ko po, malugod daw na tinanggap po. Parang wala namang ganung balita kay Sara na malugod na tinanggap. Parang ang dating nag-gate crasher na naman ba si Sara? Tulad ng ginawa niya kay Lenny na huli nating nakita, nagngingitian ang Pangulo at ang dating Vice Presidente. Diba? Tuloy. Muling nagpahayag ng pasasalamat si PBBM sa kapatiran ng Iglesia ni Cristo sa suportang ipinagkakaloob ng INC sa kanyang liderato bilang presidente ng Pilipinas. Opo. Kumpiyansa si Pangulong Marcos na patuloy na magiging katuwang ng kanyang administrasyon ang Iglesia ni Cristo sa mga proyektong makatutulong sa kapakanan ng taong bayan. Yung dapat ganun.
Ganun naman dapat eh. Kasi ang problema sa mga DDS, ayaw nilang makipagkooperasyon. Gusto nila, sila ang mamuno at tayo magiging sunod-sunuran. Diba? Diba? Fidel Toto Valdresa? Oy, Dali Babe. Wait lang ha. Diba mga kababayan? Oh. Nako, Amy, alam na namin yan. Alam na namin na ikaw ang may ulo ng disqualification o DQ ni Pangulo noon. Oh. Iyak na! Oh, hindi naman masama umiyak. Tingnan nyo nga si Bato, panay iyak. Umiyak noon nung nabalita ang nakapasok na ang ICC. Umiyak noong nawala si Subiri. May pa shoulder-shoulder carry. Bakit? Biruin ninyo yumakap pa sa asawa ni Subiri. Yun pala, siya rin pala ang bumoto para matanggal si Subiri. Diba? Eto na. Pasok! Isa na rito ang paglingap sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong, lalo na sa panahon ng mga kalamidad na nararanasan sa bansa. Ang Iglesia ni Cristo ay patuloy na kaagapay ng gobyerno, hindi lamang sa panahon ng kalamidad, kundi maging sa mabubuting hangarin para sa mamamayang Filipino. Oh, kita nyo, buti pa Iglesia ni Cristo, tahimik, no? Pero yung iba, panay ang awa. Kaya yun, anong nangyari? Nakakulong sila. Diba? Nakakulong sila. Samantala, bukod sa pagbibigay pugay sa Iglesia ni Cristo, ay personal na ipinabot din ng Pangulo ang kaniyang pagbati sa kaarawan ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, sa darating na October 31 ng taong ito. Ako, bukas pala yun mga kababayan. Ano? Bukas na birthday ng tagapamahalang pangkalahatan, wala ng iba kundi si Eduardo V. Manalo. Na kamakailan lang binisita daw ni Sara. Oo. At yung mga DDS nagbunye sila. Yung mga DDS tuwang-tuwa na. Yung mga DDS ano na? Ano pa masasabi nyo? Wala na. Tuloy. Ngayong taon ay ginugunita rin ng 15 taon ng matagumpay na pamamahala ng ka-Eduardo V. Manalo sa buong Iglesia ni Cristo sa buong mundo. Kamakailan ay tiniyak naman ng kapatid na Edwil Zabala, tagapagsalita ng INC, na nananatiling sumusuporta ang Iglesia ni Cristo sa mabubuting programa para sa kapakanan ng mamamayan. Nananatili. Oh, yun na nga. Patay na. Ano na? Paano na to? Oy, shoutout sa inyo lahat ha, sa mga hindi pa nagla-like. Opo, nag-share. Oh, mga basher dyan. Ha? Oh, yung mga DDS dyan na nakikinig lang. Ha? At yung mga iba pa dyan na nagpapapansin lang. At yung iba pa dyan na nagpapakute lang. Ha? Easy lang kayo. Ha? Ako lang to. Ha? Huwag kayong masyadong natataranta, ha? Oo. Tataranta kayo eh. Oo, ako lang po, Mike Cervera to, ha? Our beloved, Boss Mike, Cervera!